Wake up and shine na mga kabatang! Ngayong araw na to, magluluto tayo ng Dinengdeng Dinengdeng! At dahil lumalaganap na ang coronavirus ngayon, kinakailangan natin kumain ng mga gulay para lumakas ang ating immune system. Walang istriktong sangkap ang putaheng ito. Sa katunayan nga, nabuo ang ganitong putahe sa pagsasama-sama kung ano man ang mga gulay na matatagpuan sa kanilang mga bakuran o kahit sa bakuran ng kanilang kapitbahay. Maglalagay lang tayo ng 1 litrong tubig o hugas bigas sa ating palayok. Isusunod na natin yung sibuyas, tapos yung luya, at pagkatapos yung kamatis, isunod mo na. Ihanda mo na rin yung very aromatic at napakabangong Bagoong Balayan. Mahalimuyak. Sisitaw, isusunod na. At si kalabasa, ihahabol pa. And then, tatakpan natin yung ating magic palayok at hintayin natin kumulo. Okra goes in. Yung ampalaya, isunod mo na rin. And then, yung bagoong, ilagay mo na. Ang bango-bango talaga. Oops! Yung talong, muntik na nating makalimutan.
and yung mga siling haba at patola. Ano nga yung English ng patola? Comment down below. Malapit na tayong matapos mga kabatang. Ilalagay na natin yung mga dahon. Sa inyong lugar, ano ang tawag nyo sa gulay na to? Sa amin, tinatawag itong uray o kaya naman ay kulitis. Yun bang pag nahawakan mo yung tinik nito ay mapapa-uray ka na lang? Uray ko po, ang sakit. And last but not the least, ang ating moringa or malunggay leaves. And munti ko na namang makalimutan ang ating pritong isda. Tumatanda na talaga. Pero po pwede nyo itong ilagay in the middle of the process para mas lumasa. And then, tapos na. Titimusan na natin. Nakasubscribe ka na ka? Hanggang sa muli, ito ang iyong Kuya Batang na nagsasabing mag-subscribe ka naman. Ang hirap kayang gumawa ng mga